Yo, what's up mga kabuhay? Undawi kami sa aming fishing spot. Kasama ko pala yung bago nating tropa. Pakilala ka si Mar. Mar, Taga Quezon. Quezon. Province, Shoutout. Sariaya. Shoutout dyan sa mga Quezon. Ginagawa mo. At saka yung pinaka babaero, pinaka mabait pala. Si Gian. Taga Laguna. So, samahan nyo kami. Pupunta kami sa aming fishing spot. Alright. So ayan mga kabuhay, galing kami sa amin na accommodation. Naglalakad lang kami papunta doon sa dagat. Yung sinasabi ko kanina na fishing spot. Ito lang yung accommodation namin. Yan, pababa. Paglabas mo ng bahay, ng umaga, punta ka sa cafeteria, kain, trabaho, kain, trabaho. Yun ang ginagawa dito. Mag-i-exit ka pa. Oh. Sa Royal Tulip Sharma Resort kami, KSE, Tabuk, Jida pa to boy, no? Tabuk mismo. Ayan, pababa kami. Yan ang mga tropa natin mandaragit. Nauna. Pababa kami. Hello sir, say hi to my vlog. Where are you from? Which country? India. Shout out in India. What's your name? Okay, thank you sir. What's up mga kabuhay? Nandito tayo ngayon sa aking trabaho. Ito yung pinagtatrabahoan kong swimming pool. Ayan. Dito. Yan, dyan ako naka-duty. So yung duty ko 9 to 6 ngayon, out na ako. Dadaanan natin yan kasi dyan tayo dadaan papunta sa ating fishing spot. Tara tingnan nyo. Yan siya. Dito ako nagtatrabaho. Yan. Full attendant. Yan, makikita nyo. Diba? Yan. Yung baba na yun, kung makikita nyo, yung baba na yun, dagat na yun, doon tayo mamimingwas. Wow! So ayan, kung makikita nyo mga kabuhay, ganun lang yung tanawin dito. Ikot lang. Ikot lang tayo. Ayan. May gis doon sa dulo. Naliligo. Alright, update ko kayo mamaya pag doon na tayo sa ating spot. Alright. So what's up mga kabuhay? Andito na naman kami. Kung saan nandyan kayo, dyan lang kayo. Dito lang kami. Alright. Galing ya. Okay. So papakita ko sa inyo. Pababa kami. Makikita nyo yung dagat. Ayun yung dagat. So ayan. Tara. Bali tatlo kami mandirigma ngayon. Sana pala rin mga kabuhay. Time check tayo. Anong oras na, tropa? So 18:48. Gabi na dito. Umaga na sa Pinas. Wow. Ayos. Ayos, wala stick. Ang linaw ng dagat mga kabuhay. Malinaw. Sa 2 buwan ko dito, ngayon lang kami nakakita na luminaw yung dagat. Mga kabuhay. Oh? Ayos. Tara doon tayo sa ating fishing spot. Mga busy sila mga kabuhay. So tara, dito tayo. Tingnan nyo yung dagat. Yung kabila niyan, Singapore. Tapos pangalawa, Singapore. Magkasunod lang yan eh. Ang ganda mga kabuhay. Sa 2 buwan ko dito, ngayon lang to gumanito yung dagat.
Tingnan nyo muna yung surroundings natin. Wow, English surroundings. Alright. Ayan mga kabuhay. Walking distance lang dito galing dun sa aming accommodation. Maglalakad ka lang, dagat na. Ay, binakuran na boy. Oo. Nag-request yung kayo na kay Mr. Ala. Ang bilis ng action na ba? Oh, pag si Ala na, si Sir Ala nagsalita. Alright, update ko kayo mamaya mga kabuhay. So what's up mga kabuhay? Yan po yung mga gagamitin natin. May handline, may rod. Yan. Magsisit up po kami mga kabuhay. Sit up muna tayo. So dyan tayo mamimingwit na side. Hindi na po tayo pwede kumandun kasi foul na yan. So may bisita tayo ngayon. Taga kuan yan, taga Talairan. So what's up mga kabuhay? Magpapain na tayo. So ayan, papain natin yung manok. Social kasi isda dito sa Saudi. Ayan, manok yung pain natin. So una nga guys. Abangan nyo lang. So wag lang kayong mahihiya, marami pang pamain dito. Guys, nag-overnight tayo. So may huli na rin tayo guys. Ayan, hindi ko na nabidyohan. Marami pang huli. Kung makikita nyo guys, ito yung huli natin mga kabuhay. Yan, hindi ko lang nabidyohan. Mahala ka na. So tara. Hindi na umagis si Mar eh. Ha? Hindi na. Live tayo ha. Hindi ka na humagis? Natamad na. Natutuwa na lang yung nakakahuli ako eh. Alright, dyan lang kayo mga kabuhay. Dito lang kami. Maraming kumakagat boy. Dami? Oo, dito nga lang ako eh. Ano ba dito ako marami? Tagal madami. Sabi ko na ATM sa akin eh. Wala doon yung pangalan ko eh sa listahan eh. Ang hirap nung doon. Sana kung may ATM dito, di ba? Sige, beradas. Ayan. Ayan, ayos. Angat mo, angat mo. Ayos. Laki. Ayos. Diyan ka lang. Ayos, ang laki. Tutok natin, anong isda? Fish. Fish nga. Ayos. So yung huli natin mga tropa, mga kabuhay, ito siya. Mapapansin nyo. Marami tayong huli oh. Ginagawa mo. Yan ang huli natin. Hindi makita yung ano. Tsaka nakachamba. Ang laki no. Ang laki. Ayos. Laki siya. Tagina. Buti napansin mo. Hinatak. Hatak-hatak eh. So, ayos. Dito. Lagay natin dito. Yung nahuli natin mga kabuhay. Marami. Gabi na. Bukas ulit. Ayun Oh. Lapag mo dito. Ayan. Ano oh. Sabit pa. Sana all.
Yan. Di makita kung nasan yung ano eh. Yung mga Lunok eh. nilunok. Lunok eh. Halos magkalaki nito. Ay, yung walang bato to. Ayos, marami tayong huli. Bukas dadagdagan pa yan. Oh, huli boy. So ayan mga kabuhay, gabi na. Yan ang paligid. Nakahuli si tropa natin. Siyang nagwagi. May ano to oh. Yung may isdaw pain. Oh. Igaganon mo lang. Pati mo kuha to. Ayos. Ano? Oh, may huli. Yung pain kanina. Di yan mahirap, madali lang yan. Buhay pa rin hanggang ngayon no? Tapon mo na yan. Yun, buhay pa. Hindi ko kasi kinuhan yung utak niya, dito lang eh. So bukas, dadagdagan natin to. Ayos na rin to, mga may 1 kilo. Ayos. Bidyohan mo ako kuya. Sir. Gaganon ko. Ganun lang, pahiga lang. Huh? Pahiga mo lang ganyan. Pakita ko lang ganun lang. Ayos. Kita ko? Hmm. Ang mga kabuhay, yun ang huli natin. Panalo. Hindi na talo. Ito yung pan namin, mastermind. Ayos. Alright. Kaming isda. Kami tayong isda. So bukas ulit.